AI at makabagong teknolohiya isinusulong na solusyon ng Dagupan City sa mababang reading proficiency ng mga mag-aaral. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Dagupan City, bumaba ang reading proficiency ng mga mag-aaral, partikular sa mga daycare students. Sa panayam ng IFM News Dagupan, sinabi ni Dr. Marciano Yul Soriano Jr., PhD, CESO 6, School Division Superintendent, na isa sa mga tinitignang sanhi ng paghina ng kakayahan sa pagbasa ng ilang mag-aaral ay dahil sa kakulangan ng gabay sa online classes noong panahon ng pandemya. Dagdag pa niya, mas naging sensitibo ang ilang mag-aaral sa pagsita o pagdidisiplina ng mga guro, kaya't nagiging suliranin ang paggabay sa kanila na kung minsan ay nagdudulot din ng reaksyon mula sa kanilang mga magulang. May limitado kasi ang isang guro pagdating sa pagtuturo. Minsan hindi mo na masigawan yung bata, hindi mo na patakot yung bata. Kaya kailangan natin ng partnership with the parents, with the barangay. Ipostin yung anak nila, bawat kabataan sa barangay ay bigyan ng pagkataon silang magkaroon ng tamang edukasyon sa kanilang pagdisiplina rin. Bukod dito, isa sa mga nakikitang solusyon ng DepEd sa pagbaba ng reading proficiency ang paggamit ng makabagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence o AI sa mga ginagamit na learning materials. Actually, artificial intelligence, malaki ang natutulong niya na lang, no? From the mga bata, bakit magaling mag-English? Because of using that media, artificial intelligence. The educator, tayong mga kaguruan siguro, i-guide lang nila on how to budget their time with this AI. Ayon naman kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez, kabilang sa mga hakbang na isinagawa ng lokal na pamahalaan ang paglalagay ng mga smart TV sa mga silid-aralan para sa mas malawak na access sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Ang gagawin ng Dagupan City, hindi lang i-address yung mga non-readers, pero kailangan na mag-start ngayon from all of the daycare center. Nag-upgrade kami and we put 10 million in upgrading, tapos we're putting smart TV sa lahat, 46 daycare center. We're buying more books for the children. Patuloy naman naghahanap ang LGU Dagupan at mga paaralan sa lungsod ng mga konkretong solusyon upang mapataas ang antas ng reading proficiency ng mga mag-aaral at matiyak na mabibigyan sila ng dekalidad na edukasyon para sa kanilang kinabukasan, lalo na ngayong nalalapit ang pagbubukas ng panibagong taong panuruan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.